Today, gagawa tayong isang simpleng buko fruit salad. Yan. Since magpapasko na rin lang, so gagawa tayo ng simpleng fruit salad lang. So kailangan lang natin, itong mga nasa harapan natin, kailangan natin ng buko, yung meat, kailangan natin ng puting nata, kailangan din natin ng Nestle cream, ng sweetened condensed milk, at dahil gusto ko medyo maglalasang pandan yung ating fruit salad, so may nakita akong some sort of, ito muna yung gagamitin ko, yung condensed creamer na may flavor na buko pandan. So subukan lang natin muna to. Huwag muna natin gamitin yung ating classic sweetened condensed para malaman natin kung ano ang lasa nito. Okay? Tapos, ito yung gagamitin nating mixed fruit na fruit cocktail. Okay? So, ano bang unang gagawin natin? Siyempre, yung ating buko. Kunin natin yung laman ng buko. But before that, isave muna natin yung sabaw ng buko. No? Ito, pinabili ko, pinalinis ko lang ng konti, tapos aalisin lang natin itong kung saan meron siyang nakayuwang konti na meat. Yan, para alisin natin yung sabaw ng buko. So, lagay natin sa isang container. So, anong gagawin natin dito? Pwede pong ating inumin ito. So, gamot yan. Doon sa mga merong what do you call that? May mga problema sa bato, yung sabaw ay makuha natin. Okay. So, siyempre, para makuha natin yung laman ng buko, kailangan natin biyakan yung buko. Okay? So, hindi ko bibiyakin yung buko dito, tupos sa labas. So, bago po ang lahat, gusto ko lang pong shout out natin yung ating mga kaibigan na nagpapa-shoutout sa atin. Okay, shoutout po kay Kate Aquino from Mindoro. Shoutout kay Ma'am Teresa Maria Teresa Ababonbahe ng San Miguel Elementary School. At shoutout din po kay Sarah Aquilizan at kay Isatu. Ang pangalan po ay Kian Pardo, na anak po ng isang kasama ko sa Rotary, ang presidente po ng Eastern Pampanga. Yan. Shoutout po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. Thank you for subscribing po. Sige po. Bibiyakin ko muna itong kuko sa labas. Ito po. Didiretso na po natin yung coconut meat dito sa ating palangganita. Ibig sabihin, maliit na palanggana. So, ito po yung shredder o yung pagkayod para makuha natin yung meat. Ang pagkayod po ay medyo diretso, pahaba, para mahaba po yung makuha nating coconut meat. Yan. So, continue doing lang po hanggang sa matapos at makuha natin ang lahat ng meat ng ating buko. So, ang susunod po natin gagawin ay buksan itong ating mixed fruit na fruit cocktail. Ang una po ay bubutasan natin, medyo babala. Daan-daan lang po at baka kayong masugatan. So, buksan natin magkabilaan sa isang matulis na kutsilyo. Pero daan-daan nga po, sabi ko baka kayo. Tapos, ibuhos natin yung kanyang syrup. Yan. Maliit. Sandali po, lakihan ko. Kayo po ba iniinom nyo po yung syrup ng fruit cocktail? Pwede po, di po ba? Pwede naman po timplahan yan eh. So, ilagay sa rep. Kung gusto nyo timplahan, lagyan nyo ng konting tubig or sugar or vanilla. Pwede po. So, ayan po. Kusog-kusog natin. Alog-alog para matuyo yung mga mixed fruit sa loob
Yan. Yan, oh. Rather, rather, rather. Okay. Ay, meron pa siya. Sige lang, sige lang. Sige lang, sige lang. Okay. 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 Susunod, buksan na natin ang ating can opener. Yan. Yan. Hindi yata kaya ng aking can opener. Medyo. So, kung hindi po kaya ng ating can opener, pwede ko pong gamitin ito, pero babala, huwag niyong gagayain kung hindi niyo kaya. Leave it to the expert. So, pwede pong ganyan. So, ito, pwede po, ha? Pero huwag niyo pong gagayain ito. Mga bata, bawal, gumaya. Baka kayo ay masugatan. Okay. Tapos, yung kalahati na lang. Okay. Okay, okay, okay. Konti na lang po. Okay. So, yun. Nabuksan din sa wakas. Yun. At para malaman natin na totally tuyo-tuyo yung ating mga mixed fruits. Kunin natin itong salaan at ibuhos natin ulit yung mga yan, doon sa ating salaan. Alam mo, kabibili ko lang po itong salaan ngayon. Sakto. Sira na po kasi yung mga salaan ko. So, ayan. Sakto. So, tuyong-tuyong na po, ano? Pwede na natin ilagay at i-mix doon sa ating coconut meat. Ayan, sakto lang. Okay. At ang ating susunod na gagawin, dahil bumili po ako ng nata de coco, color white. Lagyan na natin to. So, katulad po ng ating mga mixed fruits, sasalaan din po natin yung ano, yung ating nata. Ay! Yan. Okay. Alam nyo, masarap po itong nata eh. Buko din to eh. White. So mga kaibigan, tamang-tama po. Meron na kaming gagamitin sa aming Noche Buena sa Pasko ng aking bunsoy. Okay, tapos nakikita ba ito bunsoy ko? So ilagay na natin, isama na natin sa ating mix na fruit at saka okay. Ito, kung gusto niyo pong inumin, okay din kung ayaw niyo. Okay. So, ano susunod? Marami po pala ito. Tamang dami. Kasi 3 kilos po yung ano, lata ng ating mixed fruit. So, halo lang natin ng konti para mag-incorporate mabuti o mag-ano sila, magsama-sama sila mabuti. Mag-blending-blending ng mabuti yung ating buko at saka yung mga mixed fruit at saka yung nata before na ilagay natin yung condensed milk at saka yung flavored pandan na creamer. So mga kaibigan, ito na yung susunod natin gagawin. Yung tatlong lata nagkataon. Madali lang buksan yung ating condensed milk dahil nasa easy open tub siya. Pinagpapawisan ako kasi mainit po itong mga ilaw namin sa amin. Kasama pa yung ring light. At nandito kami sa loob ng bahay. Okay?
So, buhos muna natin yung condense by means of paste spoon. Ubusin natin lahat. Medyo sayang. Mahal ang bilihin ngayon. So, ubusin natin. Okay. So, ang susunod natin ay buksan yung ating Nestle cream. Yan. So, there goes our creamer. Multi-purpose cream. Ayan. Ubusin din natin. Simutin natin yung lata. Pwede lang na pilipitin. Okay. And, of course, the last one is the Buko Pandan Flavor na creamer. So, at siguro matamis na rin to. So, oh! Okay. Wow, amoy na amoy po yung ano, yung amoy ng pandan. So, para siyang ano, condensed milk din na pinaghalong creamer na. Okay na siguro to sa ano. Titikman naman natin kung matamis na siya or what eh. Basta yung point doon is maglalasang pandan pa yung ano natin. Yung ating fruit salad. Okay. Tapos mix lang natin to. Like so. Yan. Mix, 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 mix. Hanggang ito ay magkahalo-halo. And of course, bago po tayo magkahiwa-hiwalay at bago tayo matapos, huwag po natin kalilimutan, please subscribe po sa YouTube channel ni Kusina ni Sir. Like at share natin po sa ating mga kaibigan at mga kapatid, kapamilya. At saka, panoorin na rin po niyo yung video natin from beginning to end. So guys, eto na. Halong-halo na siya. Uy, ang sarap na kami ng pandan. So, lagyan natin dito sa ano. Dito sa pinaghalo-halo nating mga ingredients ng ating fruit salad. So, ibuhos natin. There you are. Ibuhos natin. So, habang hinahalo-halo ng konti para pati yung dun sa ilalim magkaroon. Sakto lang. Yung official taster ko, si nanay po, pumasok na sa kwarto, sana patitikim ko sa kanya kung anong lasa nitong aking ginawa. So guys, ito na siya. Yung ating simple and easy to make buko fruit salad. Thank you very much! God bless! Okay! So, ayos na nga po. Lagyan na natin sa ating Tupperware. Yan. Dalawa sila. I think kakasya naman dito. Okay, guys. And we're almost done. Ilalagay ko na lang ito sa rep. Wow, malaki pala ito mga nabili kong Tupperware. But it's okay. Marami siyang malalagyan. So, okay. Ito na po siya. And the other one bites the dust. Again, eto na po yung ating buko fruit na may salad pa. Simpleng simple. Kayang-kaya ni nanay, ni tatay, ni lolo, ni lola, ni kuya, ni ate. God bless everyone. Oh guys, this eto si Katrina at saka si CJ. CJ, Katrina, ano lasa? Iyang buyang interview mo. Ano lasa? Masarap. Masarap, puro kayo masarap eh.